Makakahiling kita dyan, nakakaan. Basta pag may nalikatin. Kan, ini daw tayo tutulog. Maribong ko na kayo. Wala
Ini apa tadi, Bang? Siguro ano di boss? 20 po. Lambulan naman kaya. Bigis ba na? Wow! Hoy! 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 Para matulog ka dada. della Polizia Sordo, il generale, Roderick Armamenti.
Regional Director ng Commission of Focus 1, yung po ay isang Melvin Ramon Omar, mga natin. Congratulations, sir. Sa mga lagi po po kayo umaga, ang una, ang ating boyfriend ng mga Pilipinas, namin ng pulis. Siya ang nangangalaga ngayon upang masigurado ang kaayusan at tahimikan ng ating festival. Sa pangunguna po, ang ating bagong talagang regional director, si Police, Brigadier General Rodolfo Dimas, at pakatakan po natin. Maaga po ngayon yung pasto natin kasi kasama po natin si Sir Hugo. And of course, kasama rin po natin ang ating mga kasamahan sa Armed Forces of the Philippines. Sa pangunguna po ng ating mga masisipag, ng brigade commanders, na bakit po kanina sa 902nd and 903rd Brigade, si General Pagata at General Almase. Palakpakan po natin sila. Thank you for this opportunity to be part of this prestigious and famous celebration in honoring the feast of Our Lady of Francia and be part of the 12th Military Parade Competition. Alam niyo po, for the past 8 years ay wala pong mga ganitong activity at ngayon na po sa pamamagitan po ng pamahalaan ng SOP ng Naga City, hindi po natin masasaksihan ang ganitong tradisyon na ginagawa naman taon-taon ito sa inyong SOP. At sa katunayan, ito lang po ang sa palagay ko pangalawa pa lang na magkakaroon ng military parade. Ang una po yung ating Philippine Independence noong June 12. At ngayon nga po, dito po sa inyong lungsod ay masasaksihan po natin ang pagparada at pagpapakitang gilas ng iba't ibang nating mga kasamahan. So we are very pleased today to see our new and young generations being involved in the military parade competitions. It only indicates one thing, lalo na po yung ating mga kabataan. Ang lagi po narinig natin at sinabi po ang ating bayani, ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Nakakabilib ang mga pamamalas nilang pagtatanghal mamaya. Nandito po ang mga kalahok natin. I was informed there are, I think, 47 entries na lahok at magpapakitang gilas mamaya masasaksihan natin. Alam niyo po, hindi rin sa ating kalaman, especially sa ating mga kabataan, ay isa sa pinaka-vulnerable na sektor ng ating komunidad. Sila ay mga inosente, magaling lang at gamitin para sa mga sariling interes at kaunlaran. Youth are susceptible to deceptive propaganda of anti-government progressive entities. They are even used ang nakakalungkot po sa iba't ibang mga propaganda activities. So ngayon po, naniniwala kami at umaasa na matibay, may pananindigan, lalong-lalo na po ang ating mga kabataan dito po sa Bicol Region. Ang sabi nga po, do not wait on a leader. Look in the mirror. It's you. Kayo pong mga kabataan, ang leader sa inyong sariling kakayahan. And we are very certain that this activity will help our youth to hold and be molded to a disciplined, respectful, responsible, and dependable Filipino citizen. Just like the benefits that we'll attain in undergoing the ROTC program. Marami ang magkakaroon ng misinterpretasyon o ibang pananaw kung ano nga ba at bakit nga ba kailangan ng kabataan ang ROTC. May mga turututol, subalit hindi nila alam na ang ROTC ay isa lamang paraan upang hubugin ang
ating mga kabataan na maging isang huwaran at maaasahan ng mamamayan upang maging handa sa ipagtanggol ang ating bayan kung kinakailangan. Kasama na rin po dito ang disaster preparedness at capacity building and other risk-related activities. Sa kanan po ng ating Philippine National Police Chief, si Police General Rodolfo S. Asuri Jr. at sa 226,000 na Philippine National Police na miyembro, kami po ay nagpupugay at umahanga sa ating city government dahil nagkaroon po kayo ng ganito, muli, ibinalik po natin ang ganitong activities. Sabi nga po ni City Councilor kanina, tamang-tama naman dahil nagpalabas na po ng Executive Order number 3 na kung saan ay pinapayagan na sa mga outdoor activities o magiging optional na po ang pagsusuot natin ng face mask. So magandang development po ito para sa ating lahat. So with that, once again, maraming salamat po sa mga kalahok ngayon. Congratulations sa mga mananalo in advance. Sa mga hindi naman po magwawagi, congratulations pa rin dahil sa ipapakita yung mga kagayahan, lalo na dito po sa ating military po. Magandang umaga po at muli, happy fiesta po sa kanan po ng Area Police Command for Southern Luzon. Thank you very much, Major General Rodrigo Armamento, Acting Commander, Area Police Command, Southern Luzon. And now for his message, at the same time the declaration of the start of the Military Parade 2022. Ako na po, alaman, kahit sa tuya pong namamataan na lugar, magmang lugar, ang Naga City, the Honorable Mayor, Nelson S. Ligasyon. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning! Viva la Virgen! Ayan, buhay na buhay. Uunahin ko po yung pag-aklalay, lalong-lalo na sa history ng ating military parade. Unang pagkakataon na tayo ay magkaroon ng bisita na may mataas na kalungkuhan sa Philippine National Police. Ang Area Police Commander ng Southern Luzon, Major General Roderick Armamento. Kanina po ang sabi ko sa aking katabi, sa apelyido pa lang may laban na armamento. Nais ko din pong i-acknowledge ang ating bagong naitalaga na Regional Director ng Philippine National Police, Brigadier General Rodolfo Dimas. Ang ating pong PNPA contingent class 2023 na pinapangunahan at dahil sa kanya nandirito yung ating PNPA contingent. Ang Senior Tactical Officer ng PNPA, Police Colonel Rafael Corpus. Chairman ng ating Board of Judges, Police Colonel Raymond Ligodin. Ang mga kaibigan po natin sa Philippine Army, 902nd Infantry Battalion at 903 na pinapamunuan ni General Peralta at General Almacen. At ngayon ay nire-representa ni Major Mark De La Rosa. Ang ating pong City Police Office,
na pinapangayuhan ni City Director Police Colonel Nelson Pacalso. Bago pa abot. Sa Department of Education, we have the Assistant Schools Division Superintendent at nagre-represent kay Schools Division Superintendent Roy Danidia. Dati po nating kasamahan si Dr. Lynn Padillo. Sa ating namang Schools Division ng Naga, nire-representa po ni Dr. Herman Bubis. At siyempre, yung palaging nagbibigay gabay sa atin para hindi tayo Chairman ng Committee on Military Parade. Ngayon ay Councilor, dating Regional Director, General Melvin Ramon Omar Buenafe. Nandyan din po si Councilor Lito de Rosario, Councilor Uying Rosales, Councilor Doc Jess Albios, Councilor Judith Beltran, dati po itong Corps Commander ng Mariners Polytechnic Colleges, at ang ating pong Liga President, Councilor Ason Villaflor. Hindi po pwedeng hindi po banggitin ang Project Director ng ating military parade. Matagal din po natin kasama. Serving Avila at kanyang mga kasamahan. Sir, balikan mo sa post. Viva la Virgen! Si Tutrik. Kung si Councilor General Omar Buenafe kanina ay hindi pinabahan, ang inulit po matapos buksan yung aking bintana sa bahay at malakas yung ulan, kinabahan po ako. Although alam ko naman po, rain or shine, tuloy po ang regional military parade. Pero mas maganda, di ba? Kapag hindi umuulan. At nagpapasalamat po ang inyong lingkod sa Panginoon, Inang Pinya Francia. Ibinigay po yung ating kailangan. Hindi umuulan, maganda ang panahon, di ba nga? Kaya maraming salamat po. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Sa unang pagkakataon, matapos because of COVID-19 pandemic, ngayon tayo po ay nandito ngayon. Nagkakaisa at kanina na po ay nag-uusap kami ni Councilor Lito de Rosario first in the history of the Regional Military Parade. Na may ganito tayong contingent, may ganito tayong bisita, mapapakita ng lakas, ng pwersa, ng Philippine National Police, ng Philippine Army, ng mga kasamahan po natin sa ROTC at lahat ng mga nagdesisyon na sumama, makilahok sa 12 Regional Military Parade. Kaya po, sa ngalan ng pamahalaan ng lokal ng lungsod ng Naga, ni Vice Mayor Lenny Diasis at mga konsihan, mga opisyal ng ating lungsod, muli po ang pagpapasalamat ng inyong lingkod. And, Mayor of the City of Naga, with all the authorities vested in me under the law, I now declare the start of the military parade. Pasa Masid!
We would like to acknowledge the presence of City Councilor Jose D. Perez. Kaya agap ka mo sa pag-pagudan. Minutan na kami. College yun. Iyo, college yung tabo. Alam mo dyan, high school ka. Nainin militar. USI. Ilun mo? Ay, hindi sa likod. Thank you very much. We shall come now to the presentation, introduction of the Board of Judges.
Kahit ang mata, agap ka mo, ano, madali ka naman, ano. Yun lang, mga paralan lang. Introduction of the Board of Judges to this year's military parade competition. Judges in front of the reviewing staff. First judge is a native of Ilocos NPA. Ladies and gentlemen, Police Colonel Raymond Ligodet. He is of Batangas, graduate of Alex Recinto. Next judge is a native of Bulacan, a graduate of PNPA and PUP. Ladies and gentlemen, Police Colonel Rafael Corpus. Next judge is a native of Calamba, Laguna, a graduate of the Philippine National Police Academy. Police Colonel Francis Alan Reglos. Next judge is a native of Marinduque, a graduate of Philippine Police Lieutenant Colonel Regino Onyate. Next judge is a native of Cordillera, a graduate of PNPA, class of 2012. Police Major Tan Bulaglag. For judge of Major, a native of Lopez Quezon, graduate of Polytechnic University of the Philippines. Please welcome Professor Gina Saraha. Next judge, a native of Calamba City, Laguna, graduate of Philippine Normal University, class of 2013.
Please welcome Jail Officer 1 Mona Lisa J. Laredo. Next judge, Rob Lopez Quezon, graduate of Philippine Normal University, class of 2013. Please welcome Clarissa Joy T. Zamora. Lisa Joy T. Zamora. Presenting the judges for the band and drum and line forward. First judge, a native of Bulacan, graduate of University of San Luis, class of 1987, Alejandro M. Manuel. Next judge is a native of Pandacan, Manila, graduate of Alejandro University, Malabon, class of 1995. Daniel P. Piazzo. Our next judge is a native of Manila, graduate of University of San Dimas, Conservatory of Music, class of 1997, Lieutenant Colonel Xavier Celestial. There you have it, ladies and gentlemen, the composition of the board of judges for this 2 years.
Sa